Welcome back to my YouTube channel! Hi guys! Welcome to my YouTube channel! May good news tayo. Yun, share ko lang guys, monetize na ulit tayo at partner na tayo ulit ni YouTube. But, yeah, dapat sundin natin yung mga rules niya para hindi tayo mga demoni. Kasi marami siyang rules na pinagbabawal kapag monetize ka na. Kaya nga guys, monetize na pala ako. Hindi ko pa alam kasi hindi ko kaagad nakita yung message sa gmail, hindi nag-pop. Kasi hindi nag-pop yung message sa phone ko. Kaya hindi ko agad alam. Pero nagtataka ako bakit yung mga video may mga dollar sign na. Then, yun guys. Chinek ko nga yung email chinek ko yung Gmail ko, ayun. Dun nga nakita ko na yun. Monetize na nga pala ako. Oh my God! Wow! Eto. Yan Lord, ikaw na bahala. Kinakabahan ako. Type lang natin sa taas, youtube.com. Tapos, wait lang natin. Loading pa. Yan, click mo yung dollar sign. Monetization yan. Tapos, ayan, makikita mo dyan, may reuse content ako. Kasi na-reuse content ako. Kaya mag-apply ako ulit. Diyan mo rin makikita kung ano ang problema kung bakit na-reuse content ang video mo. Tapos ito, mag-a-apply na tayo. Namit na natin yung 1,000 subscriber at 4,000 watch hour. Kaya mag-a-apply na tayo. Tapos, yan, click lang natin yung re-apply na yan. Magba-block yan. Magko-color block. Yan, nag-block na. Naka-apply na tayo. Tapos, wait lang natin kung anong sasabihin. Makikita mo dyan. Your application is under review. Ayun, nag-apply ako ng March 3. Huwag na natin patagalin pa. Ayan, congratulations. March 8, 2022, monetize na. Ayun, nakakataba ng puso. Teacher Jonalo Vlog. You are now a YouTube partner. Tapos, nag-on na ako ng mga dollar sign. Nagpapasalamat ako sa itaas at sa YouTube dahil binigyan niyo ulit ako ng chance na maging partner niya. Advice ko lang sa inyo guys, huwag kayong kukuha ng mga video sa ibang vlogger o mga sikat na vlogger dahil pwede kayong ma-demony o magkaroon ng reuse content. Love you all. God bless.